tumutunog? Ba't kasi may tumutunog? No? Kala ko nasiraan. In 400 meters, merge onto 32nd Street. Yun guys, ang bait talaga ng boss ko. Bait talaga ng amo ko guys. Tingnan mo, inatiran pa ako ng pagkain oh. Nasa loob kasi sila eh. Yan. Ayan oh, ang dami. Ito yung kagandahan ng ano eh. Mabait yung boss mo ba, no? Yan oh. Diba? Bagulong kiyat na pagkaon. Yan, mas may pin oh.